Matthew chapter 5, verse 16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Your personal testimony is wildly compelling and is the most powerful tool you have to demonstrate the love of Jesus and how He has changed you. Jesus told His followers to let your light shine before others, calling them to live an active faith, not a passive one. Your circumstances are an opportunity to shine brightly for the Lord and to share God's overcoming truth with those around you. If you have accepted Christ as Savior, being a light isn't an option. It is a command. So get out there and shine. We are going to meet someone today who is a light to her fellow young people by setting a good example with her surrendered life. Kaya naman mga ka-BYI, Tayo na't makinig Pagtalakayan, At matuto dito sa Doktor! Alright, okay. Isang mapagpalang hapon muli sa ating lahat, sa aking Good mga kasamang afternoon, host dito Kuya sa Bri. ating Doktor. No? So, nais po naming magpakilala. Ako po ang inyong Kuya Bryle. ako naman ang inyong Kuya JJ. Ako ang inyong ate Mayan. ako ang iyong Ate Faye. at ako si Ate Marisa. Okay, ayan, no? Kilala nyo na kami. Ayan. So, actually, alam nyo ba, nung pumunta ako sa Cagayan, sa Claveria, oo, recently and by Kailan God's yan, grace, Kuya? noong Friday po ata, Sir JJ, yes, no? So, it was actually a business meeting, no? So, we were able to see yung property natin dun sa Claveria and napakalaki, no? Makikita mo talaga yung grace ng Panginoon. And then alam mo yung mga bata, may mga bata kasi doon like yung anak ni Pastor Dennis, si Paul, no? Nung nakita niya ako, "Uy, doktok, doktok," sabi niya, no? So, oo, yung mga Kasi Kuya Bri. oo nga, nakakatuwa na yung mga, parang yung mga ibang mga bata, yung mga ibang young people na nasa malayo, halimbawa na nasa Claveria, nasa Hawaii, siguro nasa Pasukin, pag nakikita nila tayo, parang artista ang dating sa JJ. Oo, nare-recognize nila tayo because, you know, our Doc Talk has become a habit for all of us. No? It has parang regular service na natin ito para sa Sa ating pag mga... Sunday, inaabangan na yung doktor paghapon talaga. Yes, Kuya Bri. lalong-lalo na yung mga segment natin na pang all ages, kagaya nung My Me and Bible. Bible, di ba? Bakit kanina all ages, sabay tingin ka kay Sir JJ? Oo, kasi alam ko si Sir JJ, ano na to eh, ano ba? Ano? Eh, ano na, tested na ng time. Ayan, no? So, nasa mature age na siya. Alright? Okay, no? So, I'm excited for today po, Ma'am Mayan, Ma'am Faye, and Ma'am Marisa sa ating topic, no? So, meron tayong napaka-espesyal na bisita. It's been a while since meron tayong guest sa ating show. Ayan, no? So, makikilala po natin siya mamaya. Ayan, no? So, batiin muna natin, no, yung ating mga taga-subaybay sa Zoom, sa FB Live, at syempre sa mga iba't ibang sanctuaries ng ating congregations. Okay? Ma'am Faye? Okay, kamustahin muna natin mga brethren natin dyan sa lawag. Ayan. Ayan, no? So, Kayo dyan? Okay, kumusta kayo dyan, mga brethren natin sa lawag, no? Nabalitaan ko, nagkaroon kayo ng Young People's Fellowship, no? Oo, parang ang ramin dun sa fellowship. Bakit tatlo ngayon yung nandyan? Uwi na yung mga Ayan. new believers. Hello! Meron sa Ayan. gilid Kuya Bryle, nagkakapapawal Yes, yung sila. yung mga bata. Ayan. Mga nag-men's, iba kasi yung men's fellowship and ladies. Sa men's, nag-bike sila sa umaga. Oh, and nag-PT ayan. sila. And then sa Tapos- afternoon naman, ladies fellowship kami sa beach. Saan yung pinuntahan ninyo? Sa Sa may Kawakan? Kawakan. Wow. Simple ayan. lang naman handa namin, mga palabok. Oo nga, nakita ko nga eh. Gambling. Oo. Simple lang. Yes, ayan. Pero kayo rin, di ba, Sir Brian, meron din kayong
Yes, syempre hindi papatalo ang young men dyan. Kung pumunta kayo sa Kaawakan, pumunta kami sa Silver Beach. Ayan. Dito sa Bacara, sa Natba. Ayan. Oo nga. Okay, sino pa ang nasa Zoom natin? Kamustahin rin natin mga brethren natin sa Claveria. Yes, hello! Ayan, to. Ayan, okay. Shout out kay Paul, ayan, at kay Sean. Ata. Sean ata yung pangalan ng isang bata na naka-recognize sa atin. Ayan. Hello. Ay, actually, first time kong pumunta sa church, no? Doon sa church natin sa Claveria last Nakita Friday. nga kita, Kuya Brel. Naka-red ka, di ba, Naka-red ka, Kuya? oo Na nga. pumunta. Oo, Ikaw ba't mo yun? alam? Pero sabi na alam mo nandun si Sir Brian. Artista ka na talaga. Naisip kami kung bakit napunta si Sir Brian doon. Oo. Na-confirm, ikaw nga talaga Oo, yung siya. Kuya. Yes. Oh, actually, pwede na kasing pumasyal, no, sa mga neighboring provinces natin. Pero may time limit lang siya. Hindi na Ay, yung siya. balikan trip. Yes, balikan trip. Hindi na siya hindi na sila nagre-require ng parang swab test or antigen test. Ah, that's nice. Okay, no? Pero syempre, ayan, kailangan pa rin ang minimum health standard. Kailangan magsuot ng face mask, shield, and syempre, alcohol every now and then. Okay? Kamustahin rin natin mga brethren natin sa Australia. Yes, hello guys! Okay, no? So we have Ma'am Gretchen, Sir Dexter, ayan, no? Parang itong bahay po ninyo is para siyang spa, parang massage chair po yung inyong mga, inyong sala set. Tama. Oo, no? So, welcome po. Thank you for tuning in. Ayan, no? So, marami sila kahapon nag-Bible study sila and meron silang bisita. Amen. Kamustahin rin natin mga brethren natin sa Hawaii. Yes, no, I see Brother MM. Hello po, Brother MM. And of course, his wife, Sister Shelly. Hello po. Hello, Sister Shelly. Wow. Oo, ayan, no. So, I'm happy to see Sister Oo nga, Shelly. looking great, Sis Shelly. Oo, blooming tong friend ko na to, ha. Gundo-gundo. Oo. Okay, who else? At parang nakita ko rin si Tito Sam. Yes, hello, Tito Sam. Ayan, syempre ang pinakabatang BYI natin. Diyan rin si Brother Ansley. Yes, hello, Brother Ansley and Sis Mika. Ayan. Okay, no? So, kailan kayo uwi dito sa Pilipinas? Hindi na daw required ang antigen. Hindi. Para sa mga returning OFW ata, nire-require. Okay, no? So, I think malapit na siguro, no? Umuwi yung ating mga brethren abroad. Okay. Okay, and dyan rin, syempre, ayan, no? So, ang pinaka-fresh na BYIer, si Tita Sheila. Ayan. Hello, siya Tita! nag-a-attend. Ayan, no? Thank you for tuning in. Okay po, no? So, hindi lamang, ang maganda kasi dito sa DocTalk, di ba? We started this as a program for BYIers, basically sa mga young people. Pero, as we grow, as we go on our program is na-bless na pati ang mga adults Nakikater natin. na rin yung, kumbaga, all age na rin yung natin, audience natin. Oo, tama ka dyan. Kasi ang gaganda talaga ng mga lessons natin. Amen. Okay, So ayan, you no? have 17 participants all in all sa ating Zoom. Yes, praise God. Meron na po tayong, marami na po tayong participants sa Zoom. And of course, sa ating FB Live. Wow, no? So we have 40 na sa ating FB Live. Palapakan naman natin. We also Ayan, have no? pala brethren from Pasuki. Yes. Oo nga pala, nakalimutan natin yung mga brethren natin sa Pasukin. Hello! Fresh Ayan. nakapasok. Okay. So, puro lalaki naman sila ngayon. Asan yung mga, ninyo, Ma'am Marisa? May curfew. Mukhang mas magang curfew sa Pasukin. Mukha nga maaga. Yes. Hindi, padating pa lang. Ayun na. Yan, Oo. paki-message na Jonah. lang yung iba para pumunta na sa Tama, church. paki-message po yung mga friends po ninyo, yung mga stewards natin, no? Huwag po ninyong kakalimutan na i-remind po ang inyong mga members to watch, to tune in sa ating
Doktok. Ayan, kasi napakaganda po ng mga prepare na lessons ng ating pastor. Wow! Okay, no? Well, we understand, no? Yung mga iba kasi talaga, siguro nasasarapan silang matulog kasi ang init talaga sa labas. Oo, Sir JJ. Nakakain ka ng halo-halo, sir? Oh, Oo, parang ang sarap mag-ice cream ngayon. parang no? naghanap ka ng sponsor. Oo nga pala. Oo, sana may magpa-sponsor ng halo-halo. Oo. Ayan, no? So, sana matouch po ang puso ni Ma'am May Ann. Si Ma'am May Ann. Sabay tingin sa akin. Oo naman, walang problema. Yes, ayan. Okay, so, ngayon, ayan, since nabati na po natin ang ating mga viewers sa Zoom, sa FB Live, at syempre, batiin rin natin yung ating mga young people dito sa HBBC Bacara. Ayan. Oo. Mas maganda siguro mga ka-BYI kung dito tayo sa gitna. Ayan, no? Para mamaya sa preaching ng ating pastor, nakaharap tayo sa kanya, mapakinggan nating mabuti yung kanyang lesson for this afternoon. Ayan. Okay, so kuha tayo ng upuan, tas lipat tayo dito sa gitna. Oo, Okay? madami din dito sa side, yung mga monoblocks. Yes, ayan, no? Okay. So ngayong araw na ito, kagaya ng sinabi ko kanina sa ating intro, is may special guest tayo, no? Yan. So, yes. At alam niyo ba itong guest natin for today, talaga namang nagbabaga ang kanyang puso sa pagsisilbi sa Diyos. Okay, no? So, she's setting a good example sa ating mga ka-BYIs. So, marami siyang nai-influensyahan. Okay? Pero bago po natin i-introduce ang ating guest ngayong araw na ito, ayan, last Sunday, wala tayo nitong Me and My Bible at marami talagang... Namisan natin yan, Kuya Brian. Yes, and maraming nag-chat sa akin. Sabi nila, wala na po ba yung segment na Me and My Bible? Tas crying emoji. So, na-touch talaga ako, no? So, sabi ko, hindi pwedeng, hindi pwedeng mawala yung ating Me and My Bible, no? So, nag-break lang muna tayo. Pero, syempre, tuloy-tuloy pa rin ang Me and My Bible natin. Ayan, no? So, ayan, no? Excited na ba kayong malaman kung sino ang ating storyteller for this episode? Alright. Isang malakas na amen naman dyan, mga ka-BYI. Okay, kung ready na kayo, ito na ang ating Me and My Bible. Oh, akala nyo Mr. Pogi no? Nagkakamali kayo. Ako nga pala, si Kuya Jared, ang inyong makakasama sa masayang kwentuhan dito sa Me and My Bible. Summer na no, at sobrang init sa labas. Paano kung sasabihin ko sa inyo na kahit tirik na tirik ang araw ay uulan? Ganyan din ang naranasan ng bida ng ating kwento ngayong araw na ito. Tara at kilalanin natin siya. Noong unang panahon ay marami raw masasamang tao sa mundo. Pero may natatanging ama na tuwid. Siya at ang kanyang pamilya ay nagmamahal at tapat sa Diyos. Siya ay si Noah. Hello? Dahil sa maraming masasama at suwail, isang araw, nagsabi ang Diyos ng isang bagay na nakakasindak. Sisirain ko ang mga masasama sa mundo. Ang iyong pamilya lamang ang maliligtas. Sinabi ng Diyos kay Noah na magkakaroon ng malaking baha na babalot sa mundo. Nagbigay ang Diyos ng mismong sukat, kaya't kumilos agad si Noah. Gumawa ka ng malaking barko na yari sa kahoy kung saan kasya ang iyong pamilya at ang mga maraming hayop. Nagbigay ang Diyos ng mismong sukat, kaya't kumilos agad si Noah.
Inutya at pinagtatawanan si Noah ng mga tao habang siya nagpapaliwanag kung bakit siya gumagawa ng barko. Ngunit siya ay nagpatuloy at sinabi sa mga tao ang tungkol sa Diyos at ang paparating na baha pero walang nakinig sa kanya. Malaki ang tiwala ni Noah sa Panginoon. Naniwala siya sa Diyos kahit na hindi pa naulan na kahit kailan. Nang natapos na ang barko, handa na itong lagyan ng mga pangangailangan. At dumating na ang mga hayop. Dinala ng Diyos ang 7 pares sa bawat uri ng hayop at 2 pares sa ibang uri, mga malalaki at maliliit na ibon, at ang mga hayop ay pumasok na sa barko. Lalong kinutya si Noah ng mga tao habang pinapasok niya ang mga hayop sa barko. Hindi sila huminto ng kanilang masasamang gawain. Hindi sila nagtanong kung maaari kayang makapasok sa barko. Ngayon, lahat ng mga hayop at mga ibon nasa barko na. Pumasok na kayo sa barko, kayo at ang iyong sambahayan. Si Noah, ang kanyang asawa, ang 3 anak na lalaki at ang kanilang mga asawa ay nagsipasok na sa barko at sinara ng Diyos ang pintuan. Dumating na ang ulan. 40 araw na bumuhos ang malakas na ulan. Kaya naman bumaha sa lahat ng mga lungsod at mga nayon. Lumalim ang baha hanggang sa lumutang ang barko. Nang huminto ang ulan, ang mga kabundukan ay napawan ng baha. Ang lahat ng may hininga ay namatay. Sumadsad ang barko sa mga bundok ng Ararat. Ngunit nanatili si Noah sa loob ng arka ng 40 araw, habang ang baha ay unti-unting humupa. Pinalabas ni Noah ang isang uwak at isang kalapati sa bukas na bintana ng barko. Hindi nakakita ng tuyong lupa ang kalapati, kaya't ito'y bumalik sa barko. Nang dumaan ang 1 linggo, pinalabas muli ni Noah ang kalapati. Bumalik ang kalapati na may dalang dahon ng olibo sa kanyang tuka. At sa sumunod na linggo, alam na ni Noah na ang lupa ay tuyo sapagkat umalis ang kalapati at hindi na bumalik. Sinabi ng Diyos na panahon na upang ang lahat ay lumabas na ng barko. Kaya't ang lahat, si Noah at ang kanyang pamilya at ang mga hayop ay lumabas na sa barko. Malaki ang pasasalamat ni Noah. Gumawa siya ng altar at nagsamba sa Diyos na nagligtas sa kanya at kanyang pamilya sa malaking baha. Ang Diyos ay nagbigay ng magandang pangako kay Noah. Hindi na muling pabaha sa mundo upang parusahan ng makasalanan. Ang bahaghari ang tanda ng pangako ng Diyos. Si Noah at kanyang pamilya ay nakahanap muli ng bagong pamumuhay pagkatapos ng malaking baha. At diyan nagtatapos ang kwento ni Noah, mga kabiwayay. Muli, ako si Kuya Jared at samahan niyo kami sa susunod na episodes. Laging tatandaan, may lamang ang may alam. Paalam! Amen! Ayan, no? Napakagandang kwento, no? So, sikat na sikat yung kwento ng Noah's Ark, di ba? Nung bata tayo sa Sunday school natin, napapakinggan natin, no? So, ano nga ba ang itsura ng arka ni Noah? Alam nyo ba? May idea ba kayo? Oo, Titanic ba ito? Okay, so, ayon sa Bible, no? So, ang arka ay isang malaking parihabang kahon, mga 130 metro ang haba, 22 metro ang lapad at 13 metro ang taas. Gawa ito sa gopher wood, no? So yan ang material na ginamit ng ni Noah, no, sa pag-build ng arka. At pinahiran ng alkitran ang loob at labas nito. Mayroon itong 3 palapag. Wow, 3 stories. Oo, parang yung ano natin, yung building natin, future building natin. At syempre, marami itong silid kasi nga, di ba, naglagay si Noah ng iba't ibang klase ng hayop sa loob ng
Oo, sa loob ng arka. Oo. Sabihin mo nga sa katabi mo, oo, buti na lang nakasakit ka sa arka. Sabihin mo, hindi ako hayop. Oo, so actually may comparison tayo May comparison tayo kung gaano kalaki yung arka. May ipapakita nyo ba, AV team? Ayun. Oo, para makita natin, no? So, ayan, no, yan yung arka. Oo, hindi po yan kabaong arka po iyan. Okay, so ganun kalaki yung bahay, no? So yung 2 stories na bahay, ganun siya kalaki, no? So napakahaba ng arka. Mas malaki pa ito sa eroplano. Oo, mga 2 times siya siguro, Sir Joseph, no? Wow. Oo, at syempre, parang kasing laki siya ng submarine. Ayan, no? Siguro yung pinakamalaking submarine na yan. So, talaga namang napakalaki ng grace ng Panginoon sa buhay ni Noah because alam mo yung pag-obey niya na noong araw wala daw ulan, hindi pa nila nararanasan ever ang ulan, pagkatapos sasabihin niya uulan, di ba? So it really took him a lot of courage and faith to do the ark. Okay? Ayan. Okay? May susunod pa? Ayan. Ayan. So, gaano katagal itinayo ni Noah yung arko? So, mga BYI, alam kaya natin kung gaano katagal, di ba? So, considering na parang 2 eroplano yon. So, hindi espesipikong binanggit ng Biblia kung gaano katagal itinayo ni Noah ang ark. Pero posibleng tumugal ito ng ilang dekada. So, di ba? So, parang ka-age pala natin yun, Kuya. Oo. Ka-age natin. Ka-age ni Sir John Joseph at ni Ma'am May Ann. Mahigit 500 taong gulang si Noah nang ipinanganak ang kanyang panganay at 600 taong gulang na siya nang mangyari ang baha. So imagine that age and years na ginawa yung ark. Sabi nila mga roughly 50 to 60 years kasi nung binigay ng Diyos yung command kay Noah, malalaki na kasi yung anak niya So siguro nasa 50 years old na yung yung panganay niya. So kung 600 siya nung nangyari yung baha, siguro may 5 dekada na inabot ang paggawa sa arka. Wow, di ba? 50 years. Okay. Sa mga ka-BYI, sa ating kwento tungkol kay Noah, ano ngayon ang ating matututunan sa kanyang buhay? Yes, yan yung importante, yung lesson. Okay. Si Noah ay bunga ng henerasyon na sumunod at tapat sa Diyos. Kung gagawin nating modelo ang buhay ni Noah, wala nang mas maganda pang alituntunin na dapat sundin, kundi ang maging matuwid, magandang halimbawa sa ating henerasyon at lumakad kasama ang Diyos. Oo, tama yan, Kuya JJ. Kaya gaya ni Noah, dapat tayong maging mga kinatawan ni Kristo sa mga huling araw na ito. So let us continue to stand and make a difference. Amen. Ayan, no? Muli palakpakan po natin ang ating storyteller at ang ating kwento ngayong araw na ito, no? Si Kuya Jared. Ayan. Wow. Okay. Pwede nang mag-artista? Pwede na ba? Oo, marami tayong mga BYIers na artistahin. Oo, pero praise God, bakit? Dito sila sa ministry ginagamit at hindi sa worldly na pamamaraan. Oo, ang dami na discover natin ng mga hidden talents ng mga Yes. BYIers Oo, natin. marami silang mga talento, skills talaga, and they dedicate it for the Lord. Okay, no? Speaking of talent, alam niyo ba na ang guest natin for today ay very talented? Don't worry, hindi po natin siya marami siyang talento pero siguro Sample siya, Kuya. Oo. Ako naniniwala talented siya pero yung pagkanta ay hindi isa sa mga naging talento niya. Oo, no? So, medyo kinakabahan na siya So, I would like to introduce to you our guest for this afternoon. Mukhang hindi lang siya ang kinakabahan. Nakikita ko yung kapatid niya. Yung mga kapatid niya, mukhang sila yung kinakabahan para sa kanya. Okay. They say that a teacher is a noble profession. Wow, meron tayong 3 teacher ngayon dito. Puro teacher itong kasama natin, Sir John Joseph.
but surrendering your life to be a teacher for God's work could be the noblest. Amen. That is the profession of our guest for today's Wise Talk. She finished Bachelor's of Elementary Education, major in SPED. By God's grace, she graduated cum laude, cum laude, in the year 2016. She took her board exam the following year and passed it with flying colors. Wow. In the year 2017, she attended the National Baptist Youth Convention in CBBC Laguna, and this is where God has called her. She did not hesitate, and she surrendered her life to become a full-time worker of our church. Currently, she is being greatly used in our ministry as an Akay teacher, Sela trainer, AVM staff, and many more. Let us all welcome to our Doktok stage, Ma'am Desiree Love Faith Madamba. Alright, okay. Good afternoon. Maraming salamat sa iyong time. So mga kabiway, dyan na po nagtatapos. Kasi kinakabahan kasi So, ayan, pinatanggal lang natin yung kaba ni Sister Love Faith, no? So, as an introduction, sabi nila is, di ba, tayong mga young people must engage as early as now. Kailangan mag-engage na tayo sa business, di ba? Mag-aral tayo ng mabuti. But I believe na ang pinaka-noble talaga na business is doing God's business. Ayan. And I believe yung profession na meron ngayon si Sister Love Faith ay in God's business. Ayan, no? So, syempre, gusto nating makilala si Ma'am Love Faith. Ma'am Love Faith, kwento mo nga sa amin kung paano ka na-usher sa church. Okay, good afternoon po. Ako po si Sister Love Faith. Lumaki po ako sa Christian family. So, lumaki ako sa Sunday school and simula pagkabata, nakita ko po kung paano yung pag-angat ng ministry ng HBBC, and by God's grace, through the guidance of my parents, hindi po ako nawala sa ministry. Amen. Ayan, no? Okay. Ayan. So, ikaw lumaki ka sa Sunday school, tama? Oo. Siguro si Harmony nag-attend lang. Hindi siya lumaki. Oo. Ayan, no? Ayan, no? So, laking Sunday school si Sister Love Faith, no? And siya po ang panganay na anak ni Tito Manny and Tita Daisy. Ayan, no? So, Ma'am Love Faith, alam na, ano yung profession ngayon ni Ma'am Love Faith, Sir John Joseph? Profession ni Ma'am Love Faith ay education. So, tell us about your profession, Ate Love Faith. Ano ba yung mga biblical principle na in-apply mo when you chose your course? At bakit mo pinili yung SPED as your major? Okay, nung panahon namin, Pero tagal yung panahon mo, sir. Nung panahon namin, hindi pa kami masyado ka-close sa yung parang hihingi ka ng advice kung anong course mo, di ba, Sir Bryle? Oo. Pero ang advantage doon, since you have a Christian family, sila yung naging guide ko to choose kung ano yung profession iti-take ko. And one thing more, ang advantage kung mas maaga kang na-involve sa ministry, doon makakatch yung attention mo kung ano talaga yung alignment mo. For example, simula nung high school kasi ako, naging assistant ako ng Sunday school. So, naging assistant ako ni Ma'am Sonia, ganun sa mga bata. And then, nung magka-college na ako, doon ko sinabi na I will take up education kasi yung heart ko sa mga bata. Yun po. So, nakuha ko yung heart na yun to take up education kasi yun ko nakita yung sarili ko na doon ako bilang sa ministry nung high school ako, nung nag-a-assist ako. Bunga yun ng pag-a-assist sa ministry. Amen. Amen. Oo nga. So, for sure, Ma'am Love Faith, maraming mga ka-BYI natin ang inspired na maging kagaya mo at probably they're considering na kunin din yung course ng BSE, SPED Major. So, can you tell us more about itong course na to? At the same time, ano yung mga possible na challenges
Tsaka yung mahal ba kapag kumuha ng ganitong course. So, para mas magkaroon sila ng idea. Tsaka, di ba, bakit specific din na SPED course? And then, ano yung mga kaibahan nito sa ibang courses or majors? So, when we talk about cost, lahat naman ata ng courses mahal. So, depende lang yun kung gagalingan mo ba. Kasi pag, when it comes to grades, di ba, meron tayong tinatawag na college scholar, university scholar. Pwede mong gawin yon na para hindi ka magbabayad ng tuition mo. Pero ngayon kasi free tuition na po yung MMSU. So, you can use it sa other colleges. For example, kumuha si Nico ng architecture, tapos by God's grace, humingi siya ng wisdom from God, nakuha niya yung college scholar. So, minus yon sa tuition mo. Or pwede kang mag-apply ng other scholarships sa labas, private or public scholarships. Next is, ano yung mga challenges sa education course? First, siguro yung expectation. And second, adjustment. Pero pag talagang yun yung napupusuan mo na course, yun yung pina-advise mo kay pastor, hindi ka mahihirapan kasi pinag-pray mo na yun. Yes. And next is, kung i-compare natin siya sa other courses, parang ang sawa naman kung i-compare natin sa course niya, di ba? So, magaling kayo sa math. I can say, eto na lang. May sinabi kasi yung teacher namin nung sa psychology, sabi niya, we need professionals to build a tower. But it takes a teacher to build a tower of professionals. So, marami tayong nakakita na professionals, pero behind that is a teacher. Yes. So, ewan ko sa inyo kung maniniwala kayo. So, next is, paano ko nagagamit yung pagiging SPED major ko? Sa special education kasi, I can say na it's more advantageous than the other courses related sa education. Kasi sa SPED, mas marami kaming natututunan na strategies and techniques or methods in teaching sa isang bata. Kasi sa special education, doon mo makikita yung individual differences ng mga bata. For example, yung method na gagawin mo sa pagtuturo ng blind, hindi mo siya pwedeng gagamitin sa autistic na bata. So, may mga iba-ibang techniques. So, kung i-relate natin siya sa ministry, teaching, paano natin gagamitin yung teaching sa ministry? Pag nasa loob ka ng ministry, lahat ng aspects pwede mong gamitin yung teaching. For example, soul winning. Diba? Ginagamit mo yung teaching kasi nagtuturo ka ng Word of God. Next, discipleship. Sa discipleship, ginaguide mo yung isang new Christian na mag-grow. So, tinuturuan mo pa rin yun. Next is visitation. Tinuturuan mo kung paano siya, paano niya i-priority yung time niya para maka-attend siya ng mga services. Next, nagagamit yung teaching personally sa, I thank God for the opportunity na maging part ng SELA kasi nakakaturo kami ng mga bata, although hindi siya mainly music part, kundi discipleship part. Yung mga tinuturuan natin every Saturday, may 1 hour devotion yan bago sila mag-practice. So, nag-undergo sila ng discipleship kay Ma'am Joanna kasi requirement din nila yon sa Bible School. So, yung 1 hour na yon ginagamit niya for discipling those kids bago sila mag-orientation. Next is, yung special education kasi, for me, syempre, diba? Being a special child, myself. Special care. Yun, nakita ko lang talaga, sa special education, dun ko rin nakita yung talagang heart mo sa mga bata. Kasi noon, ang alam ko lang in teaching is normal kids. Nung pinasok ko ang special education, dun ko nakita na blessed pala tayo kasi kompleto tayo, tapos normal tayo compare sa mga bata with special needs, di ba? Although lahat naman sila may kakaibang talent na binigay ni God, pero pag i-compare mo, may mga bagay na kaya nating gawin na hindi nila kaya. So doon, isa talaga sa na-train
na-enhance sa akin is yung heart mo sa pagtuturo, Sir Brian. Wow, amen. So I think, Compassion talaga. yes, passion. And I think yung mga ano talaga, yung mga early childhood teachers, they play a vital role in honing the children. Kasi di ba sa ano dun sa pagkabata, dun talaga nabibuild yung character ng mga bata eh. So hindi lamang yung knowledge ang talagang dapat ine-enhance ng mga teacher, kundi pati yung character nila. Ay, totoo yan. Yung foundational talaga yung mga early years nila. Yes, and siguro nasagot na rin ni Ma'am Love Faith kung how teaching could complement yung could be a complement the ministry, no? So nasabi niya sa soul winning, sa discipleship, o nga no, para ka lang talagang nagtuturo when you do these things, no? And magagamit talaga yun mga young people if in general, no, kahit hindi SPED, if you took or if you take rather yung education na course. Okay? Ayan. So, dahil nasagot na yung question ko sana, bigyan na lang kita na ibang question. Talking about character, being a teacher, ano yung the best na character na dapat i-possess mo? Being a teacher, best character, patience. Pero since Patience. Christian ka, prayerful heart. Yes, ayan. Amen. Okay. So, Love Faith, we have heard kanina, di ba, na cum laude si Ma'am Love Yes, Faith. cum And di laude. ba, actually, sa ranking kasi, pag pumasok ka sa DepEd, I think, big advantage pag may honor ka na mga ganon. So, Oo, kumbaga, na-try ko yan. so si Ma'am Love Faith, after graduation, malaki talaga yung opportunity niya na ma-employ sa secular. But given the fact na after graduation, agad-agad siyang nag-enroll sa BASB, sa Bible School. So Ma'am Love Faith, can you please share to us kung paano yung naging decision mo, yung decision mo to enroll sa Bible School, and in the same time ngayon, kasi involved na si Ma'am Love Faith sa Akay eh. So can you please elaborate further kung paano yung naging decision mo, Ma'am Love Faith? Yes. So, after graduation po, nagkaroon ako ng work, which is a tutorial. Ang may-ari nun is the teacher ng MMSU. So, I can say na it's a blessing kasi nag-start ako ng work na wala akong pinasa ni isang resume. So, tumawag siya, agad-agad nag-start ako ng Monday. Almost 1 year akong nag-work sa tutorial. And then, may week noon, before the National Baptist Youth Convention, that week, nag-decide ako na parang ayoko na sa work. Hindi naman sa pagod na ako sa mga bata, pero yung systematic kasi yung ginagawa mo everyday. Oo, cycle na lang siya. When makaumang ako na that Ilocano. So, cycle na lang siya. So, that week, nag-propose ako sa boss ko na next week wala na ako. Kumbaga, end na ako that week. Kasi next week pupunta ako for the 1 week na convention sa NBYC. So, yun, ng Friday na yun, nagpaalam na ako. So, next week, to cut the story short, next week NBYC na siya. And then, ang second day ng NBYC, that was April 19. Tanghali nun, malapit ang magtanghali, one preacher said, "No, I attempt ti pamilyam talikodam so dati apot makaamukan kwada." So that praise, yun yung umiikot sa utak ko hanggang sa gabi na nagpa-forward si Pastor Ed Laurena. So sabi ni Pastor Ed Laurena sa prayer niya, ano yung mga bagay na pinanghahawakan mo na hindi mo kayang bitiwan para sumunod sa Panginoon? So sabi ko, it's not an accident na narinig ko yung preaching na yun in the morning. Kasi may something pala na gustong ipagawa ng Diyos sa akin. Amen. And it is not also an accident na nagpaalam ako sa boss ko na mag-stop na sa work kasi napaka-importante pala yung sasabihin niya sa akin for the National Baptist Youth Convention. Yes. So, that night, April 19, 2017, nag-forward ako na maging Bible School student. So, nag-forward ako na ang commitment ko sa Panginoon, Bible School student. Pero as time goes by, sa pagstay ko dito sa church,
na mas nakikita ko yung need ng ministry, doon na inimpress ng Panginoon sa akin na kailangan ng full-time worker. At kailangan pa ng full-time worker, Sir Bryl. Wow, oo, no? So, ayan mga ka-BYI, kailangan pa natin... Yan, may fans club ang ating guest for today, no? So, yes, no, mga ka-BYI, tama yung sinabi ni Ma'am Love Faith, no? So, very, it's very important na clear sa mind ninyo yung will ng Panginoon sa buhay ninyo, no? We all have our dreams, no? So we all have our aspirations. Meron tayong mga expectations na kailangang i-meet from our families, tama? Pero tignan niyo po yung guest po natin, no? Cum laude at that, sabi ni Ma'am Marisa, kung mag-aaral or mag-a-apply yan sa DepEd, panigurado, baka rank 1 yan, Ma'am Marisa, tama? Baka palitan niya na yung superintendent. Oo. Pero she gave up her dream, no, to be and surrendered her life for the ministry. Ayan, no? Nakaka-bless nga talaga yung testimony niya. Yes. So, ano naman, Sis Love Faith, sa tingin mo, ano yung greatest reward mo na sinunod mo yung panawagan ng Panginoon sa na pagiging full-time worker? Greatest reward, buo pa rin yung family ko. Yes. Kasi 'di ba? Yun yung isang binarter ko kay God nung binitiwan ko yung commitment ko, yung family. Yes. So, talaga, no? Pag yung, syempre, napakatawag dito, napakahirap, tama? Napakahirap yung decision na yon na syempre meron kang parents, lalo na panganay si Ma'am Love Faith, di ba? So, Tsaka may mga personal siguro din siyang mga plans and aspirations. yes, Yet, aspiration. kumbaga binitawan niya wholly and then really surrendered her life for the Lord. And then may testimony pa nga ata si Ma'am Love Faith noon na I think even her relatives question siya noon na bakit siya pumunta, given cum laude, ganito. But Tama. yung firm talaga yung decision niya, yung obedience niya kay God is very firm. Okay, kaya... Pero alam mo that Sunday na dumating sila from NBYC, naalala ko nag-testimony si Ma'am Love Faith, umiiyak siya noon. Yes, Ma'am. Tama, Ma'am Love Faith? Sige, paano yung Tears iyak of joy, mo? mamaya. Paano yung iyak, Ma'am Love Faith? Oo. So, isa lang yan, ano tawag dito? Kung meron kang, if God will require you to sacrifice something, yung isa-sacrifice mo na yun, hindi yun papabayaan ng Panginoon. Kung family mo, yung tatalikuran mo para sa Panginoon, ang sabi niya, di ba, kung mahal mo ang yung sinabi ni Pastor Laurena, kung ano yung pinakaiingatan mo, pinanghahawakan mo, isuko mo yan sa Panginoon at siya ang bahala dyan. No? So sa mga ka-BYI natin, kung sa tingin nyo ay may panawagan, may calling po kayo na maging pastor, ayan, maging partner, full-time worker. Ayan, no? Sir John Joseph. Sir John Joseph, 2 nights na doon napapanaginipan ng Pakistan. Ang Pakistan, Kazakhstan. Ayan, buti na lang, bakara lang yung napapanaginipan ko doon, Sir John Joseph. Ayan, no? So, it's all, I believe it's all worth it. Yes. It's all worth it. God will bless you and your family. Right. Amen. Ayan, so, parting words, Sir John Joseph. Ano yung Ma'am Love Faith, what is your advice to our BYIers Right. how to stand and make a difference in their school or in their workplace? Sa mga kumukuha ng education ngayon, di ba marami tayong mga young people. Actually, pag kumuha ka ng education ngayon, nowadays, not necessary naman na ang bagsakan mo, magiging classroom teacher ka. Yes. So, sa mga kumukuha ng education ngayon, ang iset nyo sa puso't isipan nyo, HBBC needs more Christian educators na maging missionary sa mga schools. Di ba na makapaapal lang nga dagiti teachers, tata for example, Teacher May and Teacher Marisa, Teacher Faye, ginagamit sila ng Panginoon to
Yes, to be tama. an extension of our ministry, most especially sa pag soul win ng mga kaluluwa. So, ginagamit nila yung profession nila na maging, ano ba nun? Yun yung maging way para ma-share ng gospel yung mga students nila and Amen. may mga times na ini-invite si pastor para mag-speak sa mga programs, ganun. So, yun, ipagpatuloy nyo kung ano yung pinag-pray nyo, yung sinimulan nyo. Kasi kailangan natin ng mga Christian educators. And most especially, kailangan ng HBBC ng full-time educators para sa future established academy natin. Future kasi kailangan pa natin ng mga more resources and more staff para magkaroon tayo ng established academy. So, yun dapat yung maging goal nyo. Kukuha ko ng education para maging partner sa ministry. And, sabi ni Pastor nun sa devotional niya, yung ginagawa niyang booklet, sabi niya nun, always remember that God is our goal, our reason, our motivation, and our purpose in life. So yun, ang purpose natin ng motivation dapat natin as Christians, as BYIers, yung magawa natin yung will ng Panginoon since the will of God is good, acceptable, and perfect. And sabi pa ni Pastor Jun nun, the greatest knowledge is knowing the will of God and the greatest achievement is doing the will of God. Amen. So personally, masasabi ko, He doesn't need you to do anything for Him. What He wants more than any accomplishment in your area of career or your present studies now is your heart, your full support in the ministry. Don't be afraid to step the step of faith. Matthew 6:33 is the key. Sa time nandito ako sa ministry, ang natutunan ko, last na po to, ang natutunan ko sa life ni Apostle Paul is being in the ministry is very hard, but there is a hidden treasure when you give your best shot. Amen. Yan lang po sa inyo. Amen. Wow, amen! Alright, no? So, very inspiring po, no? So, nininervyos pa po iyan, no? O, paano na lang pag hindi siya nanenervyos ngayong hapon na ito? Siguro mas marami siyang masasabi, share sa atin, Baka no? may part 2 pa, Sir Brian. Oo, no, baka may part 2 pa. Oh. Tignan natin next Sunday. Oo, no? So, maraming salamat, Ma'am Love Faith, for sharing those wisdom, those principles that you have applied personally in your life. No? So, yan po mga ka-BYI, no? Yung ating wise talk. Okay. So, sa punto pong ito, ayan, napakaganda po ng ating lesson, no, na prepare ng ating pastor. Ang title po is, How Can You Get On Well with Your Parents? Ayan, no? So, marami tayong mga young people ngayon, no? So, wag na nating patagalin pa. Let us all welcome our beloved pastor, Pastor Pruvi Cadalinya. Amen. Magandang hapon sa inyong lahat, mga BYIers. Magandang hapon, Kuya Brian, Yes po, Pastor. and Kuya JJ, and Teacher Mayan. Ganon din sa ating guest na hindi guest, si Ma'am Love Faith. At praise God sa kanyang patutuo at testimony. Magandang hapon, Faye. At ganon din kay Teacher Marisa. By the way, please be praying because on April, meron na namang gagawin sa MMSU, tama? Na parang Thanksgiving. I think that falls on a Friday. Friday yun, di ba? Hindi ko magkamali. Monday yata pa. Ay, Monday? Naku, medyo mahirap pala pag Monday. But let's pray for the schedule, okay? Ipanalangin natin yan. Well, indeed, we need more Christian educators in the secular aspect and even in our ministries. At praise God dahil marami din tayong mga young people. Who among of you are taking up education? Pakitaas ka ng kamay. Ayan, dami nila, more than one. Okay. Yeah. But itong mga nagtaas ng kamay actually has undergone 1-year Bible school training. Amen. So paglabas nila, they go to take up education and their hearts and lives are surrendered. Ano man ang maging will ng Panginoon sa kanilang buhay, they will be willing na yung kanilang buhay ay magamit for the ministry. Amen. So, praise the Lord for that testimony. Okay? Manalangin tayo. Our gracious God and Heavenly Father,
we come to you with thanksgiving and praise. Thank you, Lord, for saving us and for calling us, Lord, to serve you in every capacity that we can. Salamat po sa privilege, salamat sa honorable and high calling. Wala na pong masihigit pa kaysa sa ikaw ay mapaglingkuran, O Diyos. I pray that you will bless our lesson this afternoon, na ito po ay mag-iwan ng impact and insight sa puso ng mga kabataan, especially the teenagers today. I pray, Lord, that this would grip their hearts and give them wisdom sa kanilang buhay bilang isang anak. I pray, Lord, that you will be honored and glorified. Give me the utterance in Jesus' name. Amen. Magsisimula ako sa aking lesson ngayong hapon doon sa ating series of lesson in the last 3 Sundays. I've been discussing about the enemies of godly success. Ang mga kalaban. Ano ang mga enemies ng godly success? And we have defined the difference between godly success and worldly success. Godly success is achieving and doing the will of God in your life. Worldly success is personal and selfish. Kaya ang ating pinag-uusapan are the 5 enemies of godly success. Ano yung mga hindrances? Ano yung mga dapat nating i-deal na mga bagay sa ating buhay so that we could achieve a godly success? First, we have taken is apathy. Apathy is lack of interest for godly things. Contrary, ironically, pagdating sa mga earthly, worldly, sa mga fleshly na mga bagay, nandun yung excitement, nandun yung joy, nandun yung strength, yung energy, yung zeal. But when it comes to the things of God, parang very complacent. Very, tawag dito, tamad. Pagdating sa mga gawain ng Diyos. So that kind of attitude, we must deal with it. We must learn how to overcome and use our energy and zeal for the glory of God. Pangalawa that we have taken is spiritual ignorance. Okay? Ignorance. Sabi ng Bible, my people are destroyed for lack of knowledge. And then last Sunday, we have taken fear. The fear of failure, the fear of rejection, the fear of the unknown future, the fear of responsibility, or the expectation. So lahat ng mga fears na ito, we must learn how to deal with. So if you're interested to review the subject, you can go back to our live stream of last Sunday's Doc Talk. Well, this afternoon, I'm going to deal one of the attitudes and bagay na dapat nating i-deal sa mga buhay natin, especially to you who are younger and young people, is this is another aspect that is an enemy for godly success. It's rebellion. Rebellion. Rebellion is open resistance. Pag sinabi nating open resistance, this is opposing, no? Kumokontra. Kumokontra sa authority. And, there are 3 basic authorities and flow of authority sa buhay mo bilang isang kabataan. Una sa lahat ay ang Diyos. You cannot rebel against God. You need to obey God. At meron tayong verse sa Bible na sinabi, we ought to obey God rather than men. Amen. That is the highest, the final, and ultimate authority of your life. It's God. Wala nang mas mataas pa roon. Kaya nga, yung calling ng Panginoon, yung inimpress ng Panginoon kay Love Faith, although may mga bagay na kailangan niyang i-give up, but because it was God that dealt with her, she ought to obey God. Sumunod siya sa Panginoon. Pangalawa na authority sa buhay natin, although hindi ito yung pero let me just move further. Our pastor. Amen. God gave us pastors. In Hebrews chapter 13, sabi niya doon, obey them that have the rule over you and submit yourselves, for they watch for your souls. So, malaking bagay na hindi mo lang i-establish yung puso mo sa Diyos, but you need to establish your relationship with the man of God, with the pastor. Sapagkat siya yung ibinigay at itinalaga ng Diyos
to guide you, to help you in making your decisions and future decisions in your life. Amen? Alam mo, yung sa Old Testament, naalala ko si Elijah at si Elisha, they played a very important role in the nation. Sila yung kinoconsult ng mga kings before they go to war, before they make steps in their life. They have to consult with the man of God. So, bilang isang Kristiyano, dapat meron kang realization sa puso mo, sa buhay mo, sasabihin mo, Lord, if I'm going to make decisions in my life, I need to make sure that I'm consulting with the pastor. Well, hindi man siguro at times personal na makakapag-consult ka sa akin, pero through the preachings in the pulpit, those are already counseling. Itong mga preachings natin na ganito, counseling na ito. And it's up to you to actually realize what God is telling you through the pastor, through the man of God. So, as a Christian, you should not rebel against the pastor. Sabi ng Bible, submit yourselves unto them, for they watch for your soul. You need the watching eye of the pastor. You need the pastor to oversee your life. No? Hindi lang yung buong church, kundi yung buhay mo. Why? Because they will give account to God. May pananagutan sila sa Diyos. You have been given under their charge and under their care. So you have to submit. But our study this afternoon is about parents. In Ephesians chapter 6, verse number 1, sabi doon, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Baliktad na yata ngayon. Parents, obey your children. Am I right? Ito ay masaklap, trahedya. This is a miserable situation, unfortunate situation. That this verse has been inverted and violated. Instead of children learning to obey their parents, now parents are learning how to obey their children. And that is not a blessing. The Lord will not bless that because God's command and design is very straight and very firm. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Let me now share with you practical tips and practical advice on how you can get on well with your parents. Sino po sa inyo rito, okay ang relasyon mo sa magulang mo? Okay kayo? Okay. Sino sa inyo ang nakaranas na nagkaroon ng parang clash or hidwaan, space between you and your parents? Have you experienced that? Okay? Na nagtampo ka sa kanila? Napadasan nyo di Jayan? O kaya naman lagi kang pinagagalitan? So let me share with you some practical advice which is biblical on how you can get on well with your parents. You need to get well with your parents. Kasi hindi lang yung obey your parents nakalagay dun yung honor thy father and thy mother. So, number 1, okay? First of all, obey them. Obey them. Magpasakop at sumunod ka. Now, alam mo, when your parents see that you obey them, they see that they can trust you. Kasi ang obedience, mga kapatid, is a certain level of maturity and understanding. Character kasi yon. Obedience is character. It's all about character. Okay? Pag nakita ka ng parents mo that you are obedient to them, then they can trust you. Mabalinda ka nga pagtalkan. And you know, when they can trust you, they can actually relax the rules. Because they know you are not stupid. Hindi ka magiging stupid sa buhay mo na you will destroy yourself kasi kahit wala sila dyan na nagagalit, mindful ka doon sa kanilang mga itinuro, na mga guidelines, na mga standards, na mga principles na kinakailangang sundin mo so that you are protected and yun yung maging guide ng buhay mo. Okay? And they can actually give you the freedom to make decisions because they are confident that you are going to do what is right. Pero kung lagi kang sumusuway, lagi kang nagdi-disobey, it seems that you always go against what is right. You always oppose what is right. You always oppose what is good for you as pero sa kanilang guidance sa buhay mo. Di ba? Sabi nila, don't go with these people, wag ka munang manligaw, disobedient ka. Di ba? O dapat umuwi ka ng ganito, pero hindi ka sumusunod. So sa mata at isip ng magulang, wala ito, hindi siya marunong gumawa ng tama. Hindi siya marunong mag-isip na
maganda yung aking sinasabi, disobedient siya. So, mas lalong maghihigpit yan. Bakit? Kasi alam niya na pag hindi siya naghigpit, mas lalong masisira ka. Masisira yung buhay mo. So, maghihigpit ngayon siya para he can protect you. They can protect you. That's what they do. Pero ikaw naman, na lalo silang naghihigpit, lalong nagiging rebellious yung puso mo. I think you need to realize something this afternoon. You need to realize that when your parents see that you obey them, in their mind, sabi nila, naiintindihan niya na ang tama. Nauunawaan niya na kung bakit sinasabi ko na huwag siyang umuwi ng late. Naiintindihan niya why he should not go with these people. At pag nakita nila na nag-grape na sa'yo, kumbaga, nag-sink in na sa'yo, yung mga principles na kanilang itinuturo, they don't need na i-monitor ka na everyday, maghigpit sa'yo. Why? Because they are confident that those commandments, principles, precepts, and instructions, nandun na sa'yo, and they are sure you will make the right decision. You will not you will not do silly things, or you will not ruin your life. So do you want to know how to get well with them? As a teenager, obey them. Now, let me ask you, ano yung mga aspects na kanilang sinasabi which always struggle in the area of obedience? Ito ba ay pagdating sa pakikipagbarkada? Ito ba ay pagdating sa pagtulog ng maaga o paggising ng maaga? Ito ba ay sa pagtulong sa loob ng tahanan? Ano yung mga aspects na sinasabihan ka and you struggle in that aspect of obedience? Listen, you better think more matured right now. At sabi mo, Lord God, I'm so sorry. First of all, nag-grieve kita dahil hindi ko sinusunod yung utos mo. Pangalawa, nag-grieve ko ang parents ko. Pangatlo, I am not actually doing myself a favor. Lord, I have realized sa preaching ni Pastor sa lesson niya, there's no harm in obedience. There's no harm in obedience. So Lord, yung mga precepts na kanilang guidelines sa loob ng tahanan para sa aming mga anak, Lord, I am going to obey all of them because for our good naman yun eh. Meron bang sinabi ng parents mo na precept, instruction o guideline na makakasira sa'yo? Wala eh. Di ba? Kundi feeling lang kasi natin, yung guideline na yun ang makakahamper doon sa mga kagustuhan natin, sa mga kalayawan natin. But if you look at it very closely, those guidelines, precepts, and instructions are not meant to destroy you. They are meant to balance your emotions, to balance your mind. So you need to obey them. This is something you need to learn. It doesn't happen overnight. Hindi yung ibig sabihin, pinag-pray mo, Lord, tulungan akong maging obedient. Mamaya obedient ka na. May struggle pa rin. At magkaka-struggle ka pa because mas maging mindful ka na eh. The more naging mindful ka na obedience is right, every time you face your parents, nandun lagi yung laban sa isipan mo. But you know, you must yield to the Holy Spirit of God. You must submit to what God is telling into your heart. So, obedience. Amen? Obedience is the very best way. It is the key, okay? Pangalawa, how can you get unwell with your parents? Number 2, respect them. Amen. Respect them. Now, as far as experience is concerned, kasi, alam mo, you cannot just disrespect a person who has gained more knowledge and touch of reality through experience for so many years. You cannot disrespect that person. Kaya nga, pag halimbawa sa aming mga nagbabike, pag ikaw ay nagbabike na ng 20 years, tapos nagagawa mo yung 500 kilometers diretso mong binabike, matinding respect yun. And I want you to know that your parents are probably 30 years older than you. 30 years older. This means that they have 30 years more experience than you. And that is something you cannot take for granted. Kasi yung naranasan nila, hindi mo pa naranasan. At pag ikaw ang nakaranas, tignan natin kung kaya mo yung kinaya nila. Respect. Respect them for their experience. Respect them because they are 30 years more. Respect them because they love you. Amen. Sometimes you do not understand them, but they love you. Respect them because your mother has given birth to you. Pinanganak ka niya eh. So, you need to respect your mother. Pinanganak ka. Nandiyan ka ba ngayon kung hindi ka pinanganak? Kung pinatay ka nun ng nanay mo, sabi niya, pambirang batang to, magiging sakit na naman ang ulo to, itinapon ka na lang sa kubeta. Di ba? But look, inalagaan ka.
tinagibi na ka, pinadede na ka. Di ba? Pinalitan niya ang diaper mo, ang lampin mo. O, ano pa? Inaruga ka, pinalaki ka. That is something that you cannot discredit. So you need to respect your mother. Because she gave birth to you. She has given you everything you have. Kung anong meron ka ngayon, kahit pa paano, binigay nila yan. They did everything they can in their strength to give you what you have today. And done everything for you. They fed you, they clothed you, they sent you to school. You should respect them. Amen. Love and honor them in return. Respect, that means revere. That means you do not hurt them. Kundi, bibigay mo sa kanila yung parangal. Di ba? Alam yung ibig sabihin nun? Parangal. Okay? Respect them. That's how you can get on well with them. Number 3, how do you get on well with your parents? Love them, number 3. Love them. Love them back because they love you. Minahal ka nila. Amen? It is right that we should love those who love us and be thankful to them. Amen. Alam mo, sana ang maging bunga nitong series natin ng Doktok ngayong hapon ay pag-uwi ninyo sa inyong mga bahay. Whoever you are right now, whatever you are, anong tumanti madandanan nyo hindi pa nagbiag, you will always go back to your parents and say, thank you. Thank you. You have been a great stepping stones in my life. Kayo ang ginamit ng Diyos na ako ay nakaangat, nakarating sa ganitong punto ng aking buhay. Maraming salamat. Thank your parents. Love them. Okay? Number 4, communicate politely with them. Amen. Communicate politely with them. Amen. Alam mo, ang protest ng maraming mga parents ngayon, mga kapatid, ay itong mga anak, they spend more time with their friends. They spend more time with their friends. And there's nothing wrong in having friends because these are networks. Probably in the future, ay makatulong ka sa kanila o makatulong sila sa iyo in return. But you know, communication, the best communication, one of the best communications na dapat i-open natin na line is our communication line with our parents. You know? Oh. And parents say that their children never talk in depth with their parents. Hindi makapag-open up. Yung mga anak sa mga magulang, hindi nila masabi yung crush nila, yung kanilang sitwasyon sa eskwelahan, yung mga nambubuli sa kanila, hindi open yung communication. Well, there might be a factor doon sa environment ng loob ng tahanan, but definitely as children, you must pray and say, Lord, if there is somebody that I should be communicating my life with, maliban kay pastor, una sa lahat sa'yo, but with my parents. Because they are your God-given authority in my life. Amen? Pag ikakasal ka, alangan na hindi mo sila iimbitahan. Am I right? And you do not just invite them just for decoration. Umay ka ito, ato no kasar ko, imbitaran kayo. You don't invite them like that. But they are one of the primary factors kung bakit ka nakarating sa ganyang punto ng buhay mo. So, I would like to advise you na pag ikaw ay nandun na sa point na manliligaw ka na o liligawan ka, your parents should be aware of it. Your parents should know about it. Kasama mo dapat sila sa panalangin. Amen? Dapat sabi mo sa kanila, Ma, Pa, eto, or listen to their advice and, let them be your partners in prayer. Children must sit down and have a good talk with mom and dad daily or weekly. Amen? Oh, me and my wife every night, may mga times mga kapatid na medyo malate na kami, pero we see to it, we talk with our children and we just spend time with them because we want to develop an open communication. Ang sarap kaya na yung anak makapag-open up sa'yo. Ti agipulong, di ba? Maipulong na aming kingkan. So that is so wonderful. Okay? And communicate with them. Communicate. So, ano kaya ang isang bagay na pag-uwi mo, you should work on this area. You communicate with them. Tell them. Amen? Ask them, Ma, can you pray for me sa decision na ito, sa planong ito, panalangin niyo nga ako. Communicate politely with them.
Silent tong mga young people natin, Kuya Brian. Mukhang dito pa lang wala ng communication eh. Mabihira. Okay lang ba kayo dyan? Amen? Sino sa inyo buhay pa ang both parents? Sino sa inyo ang parents niya ay Christians? Oh, sino sa inyo ang parents niya hindi pa Christian o kaya hindi pa nag-a-attend ng church? Oh, di ba? Malaking challenge din 'yan. Pero alam nyo, that's how you can win them. You want your parents to come to church, di ba? Oh, do good works to them. Ito ang ipakita mo sa kanila. Makikita nila, pambihira, tong anak ko, napakadikit ang puso niya sa akin. Number five, how can you get on well with your parents? Help them around the house. Help them around the house. Okay? Tumulong ka sa kanila. Oh, dakila pa kalag-anan, di ba? Urideta la pa nangiligpit mo't pagiddaam tibigat. Dakil nga banag nga, paggising mo ng umaga, meron kang mga task and assignment. Sino sa inyo ang may mga assignment sa tahanan? Oh. Amen? Alam mo, dito talagang minomonitor yan. Yung mga bata yung mga tumutugsog sa sela, nagpapa-check sa akin yan kung ano yung kanilang mga ginagawa sa bahay. And that is a very good requirement na hindi pwedeng ang galing-galing mong tumugtog dyan, pero ang tamad-tamad mo naman sa bahay. Di ba? Oo, napaka-impressive yung ground. Ang galing niyang mag-violin. Ang galing niyang mag-flute. Di ba? Pero pagdating sa bahay, ano ba yun? Batugan bang tawag doon? Batugan naman. Di ba? Hindi mautusan. Hamo mapagwalis, di mapaginaw. Pero dito nakagagagat, di ba? Hindi tama yon. Help them around the house. And helping them does not only help you get well with them, but helping them also prepares you to manage your own house later. That is what you call hands-on training. Hindi yan natututunan sa eskwelahan. You don't learn that in the THE. You don't learn that. Ano ba yung subject sa elementary no? Related sa THE? Home economics. Home economics pa sa atin nun. Home economics. You don't learn that in home economics. You learn that hands-on. May mga skills, may mga sense, may mga wisdom na ma-learn mo lang ito pag hands-on ka sa trabaho. Kaya compare sa theoretical na, na-learn namin sa home economics namin, ganitong ingredients ng pinakbet. Iba pa rin yung actual na nagtitimpla ka talaga. Di ba? Na-learn namin sa home economics namin, ganito ang mag-bake ng cake. Iba pa rin yung hands-on na ikaw nag-bake talaga ng cake. So, may mga certain wisdom that will give you sense in life, make you a more sensible person if you help with household works. Sa mga anak na lalaki, when you help your father, pag siya ay farmer, tumulong ka sa bukid. Or yung assignment mo, sikat para yapon, uno sikat para iwarwar ti kalding. Di ba? Uno sikat para panganti feeds. Ay, mali yata yun. Sikat agipakan, gayam, sikat agpakan ti feeds. Di ba? Tatandaan nyo yan. Iba ang wisdom. It makes you a more sensible person. Listen, in life, being sensible is very important. Being sensible in life is very important. Tatandaan nyo yan. Kaya, doon mo lang malalearn sa mga actual, sa mga hands-on na mga gawain. Doon mo makikita nga timay sang ubing kat managam. Anya nga tangaragsak timay sang nagan-nagan, numaasahan na ti anak na. Amen. Hanga dete, nabambanog kuma, kakabsa, aglalano na agubra ni nanang mo, tapos ni tatang mo agubrapay, tapos agawid, nakaguluguluti o nagtibalay. Yung mga anak, walang ginawa. Madamat ML na. Di ba? Babad sa ML. Na yan, nagsayat nga tapis ng gagabsat mo, no. Di ba? Nagsayaatan nga dete, pariknaan, tapnon di kastak at mariing kumati pampanunod na. Am I right? O kaya naman yung anak na babae, umuwi si nanay, si tatay, pagod na pagod. Pagdating sa bahay, awampay, di pa gayam na inawan. Nakatambak pa ron yung mga kinainan nung lunchtime. Di ba? Tapos, nandun lang, nagpi-Facebook. Tapos sinabi ng nanay, ba't hindi ka man lang nag-urong? Sabi niya, pagod ako sa modules. Di ba? Pagod daw sa modules. Pagod daw sa online. Alam mo, ang paghuhugas ng plato, mindset lang yan. Sino sa inyo,
ay naturally, inis na inis kayong maghugas ng plato. Taas nga ng kamay. Inis na inis kayo sa paghuhugas ng plato. Oo, totoo yan. Di ba? Nakikita mo pa lang parang pagod ka na eh. Pero alam mo, pag minindsetan mo yan, sinabi mo, hindi, nakaka-relax to. Oh, di ba? Mindset lang yun eh. No, nakaka-relax to kasi pag naghugas ka ng plato, nakakahawak ka ng tubig. Di ba? Tapos, pambihira, nakaka-relax to. Pag minindsetan mo ng ganyan, sasabihin mo, maawanan, mainawanan, ito lang, nagbasit. Oh, di ba? Pambihira. Tuwang-tuwa ang magulang mo because you are dependable. You are reliable. Yung bang pwede kang pag-iwanan. Yung anak namin si Catherine, kagabi habang nagpa-practice si Kirk ng yung kanyang ni-recite kanina na missionary journey ni Paul, binidyo ni Mrs. sinend niya sa akin. Habang nagre-recite si Kuya Kirk, nagpa-practice siya. Pambira, itong si Catherine, busy-busy sa paghugas. Alam mo kung talagang parang kulang pa yung hinuhugasan niya, Kuya Braille. Sa puso ko bilang tatay, iniisip ko, sabi ko, nagnakam dedo yung ubingan. Totoo yun. Napagtitimpla namin ng gatas ni Kiyon yan. Nautusan namin. Ilang taon ba si Catherine? 6? 6 years old si Catherine. Pag sinabihan namin, Ate Catherine, Ate Naning, magtimpla ka nga ng gatas ni Kiyon. Mapanje nga to. Naggagat nga umuli, bumaba ka kabsat, di nga ubing. Kaya ang batang masipag, pagtanda, pagod. Okay? Pero alam mo, salamat sa Panginoon. Dapat lang, babae yung kanyang nature yung kanyang pagkatao. So, as a woman, dapat talagang well-versed ka rin pagdating sa loob ng tahanan. And that's a very wonderful training for her. Di ba? Kaya sabi ko kay Mrs., sige lang, hindi ako naawa pinagtatrabaho si Naning. Sabi ng DSWD, child labor. Hindi ako naawa kasi mas nakakaawa ang bata na walang alam na trabaho. Mas nakakaawa ang bata na hindi nasanay magtrabaho. Mas nakakaawa ang isang babae na hindi nasanay magtrabaho ng gawaing bahay dahil napagod mag-aral. Well, of course, sometimes your parents are very considerate. Sige na anak ko, nabannog ka na pa nagbasa, agin na nakalatan. But that does not mean that you are excused from all the responsibilities na ikaw ay pwede makatulong sa bahay. No? Kahit pa paano, dapat meron kang actual na training na gano'n. Nakamay-mayata, ngamin misis ka talaga nga pagdating sa linis stricto yan sa taas stricto sa namin yan. Kaya pag nagtimpla yan ng gatas, pag may natatapon, talagang bimbinsi rin punasan na talaga. Kasi ang laging sinasabi ni misis sa taas, nakadung ako ton, dito nga to. Kayo ba walang mga langgam sa bahay nyo? O sanay na kayo? Nasanay na nilalanggam, Pero sa taas, ang daming langgam pagkaminsan. Sabi ni Mrs., nakadon na bibibusti, kuton ditoy. Kinapansin namin yung bata pag nagtitimpla, pag may nakalat siya, pinupunasan niya, iniisip niya. Bakit? Tinanong ko minsan, bakit? Kasi daddy, sabi ni mami, ang daming langgam dito. Pambihira, Batang-bata pero may sense. So nagigain mo lang yung ganong sense sa buhay in actual na pagtatrabaho. So help them around the house. They have a big job, di ba? Malaking trabahong magluto. Amen? Hantay lang ang papakpakan nga kunada. Ironing. Di ba? Ano pa yung obligasyon ng mga parents? Paying bills. Di ba? Looking after you. So anong pwede mong gawin? Ask what you can do to help. Amen. Ana't maitulong ko, Nanang. Iyon ang napakatamis na, di ba, Tita Mel, pagka sinabi ni Jairus sa'yo, Tita, Mami, ana't maitulong ko dito. Paunay kangatan. Baga ko namking kwa na, uno ni, nagamon, Emmy. Pag tinanong mo kay mami mo mamaya, sabihin mo, Mami, ano maitulong ko tiwalay? Ganun si Emmy talagang taga-Bakara talaga Di ba? Oo, sasabihin ni mami na, day taman anak ko. Ingkaman sibugan amin tay mulak. Yun, di ba? Lahat ng halaman niya, didiligan ni Emmy. Ang dami niya, naabutin ka ng 2 oras niyan, Emmy, sa dami ng halaman ni mami mo. Di ba? Pagkatapos niyan, kahit hindi ka hihingi, ay pambihira. Reward will always be automatic. Name it, they don't have it. Okay? So, anyway, help around the house. Alam nyo, napakasimpleng practical na bagay ito mga kapatid. Pero alam nyo, it will greatly bless you in your life. Masaya ba kayo na naninirahan sa loob ng bahay nyo? Are you a happy child? Alam mo kung bakit hindi ka masaya? Because you're not obeying these biblical principles.
Whether you like it or not, alangan na sa iba ka uuwi. That would be considered, prodigal. Kahit anong gawin mo, uuwi at uuwi ka sa bahay nyo. So how do you enjoy being in the house? You learn how to get well with your parents. Okay? Pang-anim, buhay pa kayo dyan? Alright, may time pa tayo. Number 6, ha? Okay, thank them. Amen. Thank them. Appreciate them. Oh, pambira. Di ba? May time nagluto ako eh. Luto ako, pambira. Sabi ni Catherine, Dad, ang sarap naman ng luto mo. Pambira. Amen? Ha? Mula noon, parang sabi ko ayoko nang mag-Jollibee yan. Ayoko nang mag-McDo. Bakit? Ako nang may masarap na luto sa kanya. Oh, di ba? See, thank them. Learn to appreciate them. Appreciate them for cooking. Amen. Alam mo, gawin mong habit yung pagkatapos mong kumain, mag-thank you ka. Oh, thank you, Mami. Thank you, Dad. Oh, di ba? Salamat, ha? Thank them for ironing your clothes. Akala mo, mabilis yun, madali yun, mahirap. Amen? Oh, this helps you develop a thankful attitude. At pag thankful ka sa ganyan, nare-realize mo na even small things will matter so much. Amen. You will not take those valuable things for granted. Kaya, alam mo, why many young people can easily take their parents for granted after all the sacrifices they have done. Isipin mo, ha? Parang, pag yung bata nung sinong basong bata ni nanang kantatang nagkas lang, di niya maisip kung gaano katindi yung sakripisyo na ginawa ng nanay niya sa kanya. Bakit? Kasi the child has not learned to appreciate those wonderful things. Small things, they may look like small things, but they are significant things na ginagawa ng magulang para sa kanilang mga anak. Kaya alam mo, pag ang isang anak natuto siyang mag-appreciate, small things, Ma, thank you for ironing my clothes. Oh, Ma, thank you for preparing my baon. Ma, thank you for answering my modules. Di ba? Amen? Or thank you for taking down notes sa aking online class kasi hindi naka-open yung video mo eh. Sinanay mo ang nakinig sa online class mo. Di ba? Para nag-ML ka. But you know, when you do that, nai-impart sa'yo yung appreciation ng mga bagay na you thought were small things, but they cannot be taken for granted because there are efforts behind those things. And you know, listen, when you grow older in life, one of the dangers that you need to avoid in your life is to take things for granted. Kasi hindi mo na-realize kung gaano katindi yung effort na binigay doon. You just take it for granted. Napakadelikadong espeto ng pananaw yun sa buhay. Kaya nagsisimula yan sa loob ng tahanan. Na kahit maliliit na bagay, na-appreciate mo yun. Babira, no? Sipin mo, paano kaya ako mag-aral kung hindi namamalansa si nanay ng damit ko? Kung ako lahat, di grabe, ang hirap namang buhay to. Ako nang magluto, di ba? Ako na ang magplansa, ako pang maglaba. Ako pa ang mag-aral, ako pa ang mag-module. Di ba? Ako pa ang kumita ng aking ikabubuhay. Di, ako na lang lahat. Paano na yun? Di ba? Ang hirap. Are you not thankful that you can succeed because there are people who are willing? Look ha, hindi mo sila binabayaran actually. Walang sweldo si mama mo eh. May sweldo ba? Wala. Walang sweldo si papa mo eh. Dapat sinusweldohan mo yan. Di ba? Isipin mo, sa ganong pananaw, ma-appreciate mo sila. And you know, when you begin to appreciate those things in your life, you will grow older. You will learn how to appreciate things. And you will not take things for granted. So, thank them. Amen? Praise the Lord. And lastly, number 7. Number 7. How do you get well with your parents? See God is speaking through their advice. See God is speaking through their advice. Tignan mo ang Diyos. Tignan mo na parang tignan mo ang Diyos sa kanilang advice. You see the God-given wisdom. Okay? Tignan mo yung God-given wisdom dun sa kanilang advice. God gave you parents to mold your character. Sooner or later, you will leave them. You will leave them. Sooner or later, you will be out of the headship. Lalabas ka na eh. You will have your own, you have your family, you will have your career, you will have your life, you know? Sooner or later. And you need to thank God na through your childhood, meron kang godly parents. Kung hindi man sila members ng church,
kahit man lang yung pagdidisiplina nila sa iyo, tinignan mo pa rin na God's way to mold your life. So, even if your parents are not yet saved and are not members of the church, you can actually pray for them. And say, Lord, although my parents are not godly, but I pray that you will use them to mold me, to teach me, to show me how to do things in life, to help me make good decisions. Amen? God can reveal His will to you through your parents' advice. So seek counsel with them. See God is speaking through their advice. Amen? Oh, sino sa inyo, mamaya, dahil sa message na ito, excited nang umuwi ng bahay? Ha? Oh. Alin sa 7 na ito ang dapat mong i-apply sa buhay mo? Number 1, let's read all together. Obey them. Number 2, respect them. Number 3, love them. Number 4, communicate politely with them. Number 5, help them around the house. Number 6, thank them. Number 7, see God is speaking through their advice. Kailan ang birthday ng magulang mo? Amen? Amen. Oh, halimbawa, etong si Melty, kanot birthday ni nanang mo? Ha? Abo, matagal-tagal pa. May time ka pang mag-ipon. Oh, si tatay mo? Oh, matagal pa. Mas matagal na naman, di ba? January 1. Oh. See, regaluam to't paputok. Amen? So, think of ways how you can be of help to them. Alam nyo, kung sa tingin mo bilang anak, maraming nadidepress na mga young people ngayon. Naku, hindi nyo lang din alam ang parents nyo. Kasi, ikaw yung problema mo, ikaw pag-aaral mo tapos yung crush mo pa. Yung parents mo, problema niya, ikabubuhay nyo, pangkabuhayan. Problema niya pa kasi ikaw, batang-bata, may crush na kagad. So, ang daming problema. But you know, by the help of God, they keep on going on. So, thank them. There is no perfect parents. Walang perfectong magulang. Amen? Pero, when you honor God, when you honor God by honoring your parents, the Lord will make sure that His promise is fulfilled in your life. Sabi ng Bible, that it may be well with thee and that thou mayest live long on the earth. Amen. I pray na kayo ay pagpalain ng Panginoon sa inyong mga careers. And you will attribute that one of the reasons why is because in this church, the pastor has taught you seriously and emphatically how to honor your parents. Amen. And all of God's people say, Amen. Ayan. To God be the glory. Kuya Brian? Amen po, Pastor, no? Ayan, palapakan po natin ang ating mahal na Pastor. Ayan, no? Okay, tama po lahat ng sinabi ng ating Pastor, no? Mahalin at ating respetuhin ang ating mga magulang in any way possible po, no? Dahil, syempre, we only have one life and we only have one parent, no? Yes, tama. Pastor, hindi po natin pwedeng piliin ang ating mga magulang. Hindi natin pinili. Diyos ang pumili. Diyos ang pumili. Kaya ibigay po natin ang best natin para sila ay mabigay natin yung best naman natin sa kanila habang sila ay nabubuhay pa dito sa mundo. Saka, alam mo, Kuya Bral, iba yung saya na alam mo na ginawa mo yung dapat mong gawin sa magulang mo. Yes, tama po. Kaysa later on, ang dami kang regrets na malungkot yung loob mo dahil, you know, you have not obeyed God, you have not done the right thing. Iba yung saya Tama po, Pastor. Kuya JD, anong masasabi mo dyan? Amen, Pastor. Ito, may testimony rin Yes. Anong ginawa mo kay tatay mo? Bale, nung college po kasi ako, Pastor, yung isa sa pinakaano niya, Pastor, is isang sakripisyo na tingin ko ay sakripisyo na ginawa niya, Pastor, is yung binenta niya yung baka, Pastor. Binenta niya yung baka So, para lang may pang-tuition ka. Para sa field trip namin, Pastor. Sa field trip nyo, grabe, para lang magsaya ka, binenta ang baka. Grabe namang So yung sakripisyo ginawa yan, ko, mga Pastor, kapatid. nung nakagraduate na ako, Oo. so it's a return of investment, Pastor. Wow, Ginawa ko ROI. rin. Opo, Pastor. Tama, oo. So, Anong ginawa mo? Bumili pa ako ng baka rin, Pastor. Akala ko, Yung luto na, Pastor. So ang nangyari kasi noon, Pastor, buntis yung binenta niyang baka noon, Pastor. So pambili. laki yung panghihinayang. So, pero yung ginawa ng Panginoon, Pastor,
yung binili naming baka, buntis rin pala, Pastor. Ayun. So, with the Ang span galing of naman. 3 years, Pastor, nakatatlo kaming baka. by God's Ayun. grace. Wow, amen. Return of investment, di ba? Ang bihira. Although our parents are not expecting naman eh. Tama, Pastor. Kasi, siyempre, ang kanilang heart lang is they are happy to see us blessed and serving the Lord faithfully, kung godly ang parents mo. Pero bilang anak talagang we have that heart We have that mind na paano we can become a blessing to them. Amen? Praise the Lord for that. Amen? Oh, so to God be the glory. Grabe, kompletos recados yung ating naging programa ngayong hapon. Yes po, Pastor. Meron tayong naging, ano ba yung kay Jared kanina? Yung Me and my Bible. Me and My Bible. Biruin mo yun, no? Napakaganda. Meron tayong wise talk. Opo, Pastor. At sana marami sa inyo mga kabataan na hamon, nakita nyo na, Yes. you know, you can have some things for your life, pero mas matindi pala pag ang Diyos ang nag-burden sa puso mo at nakita mo yung need ng ministry. Yes. Wala kang pwedeng ipagpalit na any personal ambition or worldly career pagdating sa gawain ng Panginoon. Amen. Diba? Doon sa testimony ni Ma'am Love Faith. At siyempre, doon sa ating message ngayong hapon, Yes po. honoring our parents, how to get well with them. So, saan ka pa kundi sa doktok na? Amen. Bihira mga kapatid. Kaya, mga kapatid, samahan niyo muli kami next week sa isa na namang masayang kwentuhan at exciting na mga lessons, topics at testimonies na nagbibigay aral, lakas at tibay para sa ating lahat. Kaya mga ka-BYI, Tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto dito sa Doktok! Amen.